Hey guys! Welcome to Rainbow 89! Dito kami mag-celebrate ng aming Valentine's Day camping. Dito rin tayo magbabayad at kukuha ng unan tsaka sapi ng tent. Nandito na kami sa taas, tapos bababa kami kasi hinatid lang namin yung sapi ng tent tsaka unan. Kukunin namin yung aming baon. Nakikita niyo yung hagdan, pababayan. Diba? Ang ganda ng flowers. Para sa mga nature lovers, galaw-galaw. Parang bubulos ka kapag ba? Ha? Wala kang ilaw. Look at the view, the flowers, and the halaman, the everything. Nature's is beautiful. What I'm waiting for. Go and visit na guys. Visit yan. Go. Try it. And enjoy it. Ang layo pa namin sa baba. So, check nyo muna yung mga view. Kasi maganda. Colorful. Yeah. Amazing. So, meron ditong restaurant. Sila yung nagluluto. Pag morning, meron kang, pwede ka magkape, kumain, and etc. Meron sila dyan. So, pwede kayo mag-ask. Medyo pricey lang siya. Lahat naman yata ng, is ganun talaga. Diba? So, we'll go. Sa baba na. Pupunta na sa motor. Kukuha ng aming foods. Di pa nga namin naikot yan. Sobrang lawak kasi. Nakakapagod pag bumalik sa taas. Parang ayaw mo nang bumalik umakyat. Dito na nga kami. Kukuha na ng aming baon. So, bye. What a beautiful view. Bumaba ka. Hiking kami guys. Ilan nga to ang hagdan na to? 360. Wala pa ng 1,000. Ang baon namin guys, tubig lang. Kakapagod umakyat. Tinihingal na mi. Pahinga muna. Then, akyat ulit. Yung twin to kasi hingal ako pag-akyat. Tapos, ito na yung view niya sa taas, guys. Kung nakaakyat kayo sa taas, mas mataas pa. Ito yung view niya. Overall na makikita nyo pag nandun kayo sa taas. Diba? Ang ganda guys. So, punta na kayo.
Ito yung aming tent and baon. Kakain muna kami bago mag-features. Meron kami adobo and rice. Meron kami water. And let's eat. Bakit naka-zoom in naman ako dito? Oh my gosh. I'm so big. Kain tayo guys. Adobo yung aming baon. And meron kaming tinapay and secharias. And yun lang yung aming baon. Para hindi madaling mapanis. So, kain. Pagkatapos kain, ito na yung view ng aming tent. Yan, may din, camping. Yan, ganda. What the view. Diba? Bababa kami. Pictures pagkatapos kumain. Ang ibang parang bulok na. Sayang naman. Marami silang paupahan. Tawag dyan, yung tinitiran pag dyan ka sa amin kasi tent. Mas gusto ko kasi tent. So, yun. Bababa kami dun sa dulo. I-feature ang mga person. Low-key lang yung mga date natin ngayon for Valentine's Day. Kasi, mahilig na tayo sa nature's lover na tayo guys. Bakit close? Baka open yun. May bayad daw yun eh. May bayad daw yun 50. Doon muna tayo sa dulo oh. Meron doon sa dulo, lika. May nakita ako oh. Oo. Bayabas. Dito yung part ng may nanapak na staff sa nag-hiking. Dito yung nakapwesto guys. I'm camping pala guys. Or wala na. Wala na yung staff. Naklong na siya. Punta kami dun sa may net. Kaganda ng mga maliliit na bahay, no? Colorful masyado. Diyan. Meron yan pang 2 facts, mga 1.5 yata, ganun. 24 hours, parang ganun. Pupunta kami sa net na yan. Gagamba net ba tawag dyan? Spider net. May bayad din yan. May bayad din. Oo. 300 150. Baka wala na yan kasi tayo. Wala na. No. Mawawakan mo na lang.
Tatawid muna tayo guys, papuntang net. I know, nasa net na pala tayo. Papunta tayo sa sapot. Ay, hindi. Tawag dyan dun sa pinakamagitna. Nakakanginig, lalo pag nagagalaw yung daanan. My gosh. My gosh. Nakakakaba at nakakahilo. Parang malalaglag me. Ang bilis ng akyat kasi magpipictures. Charan. Thanks guys. Pictures. Tapos na kami nag-picture sa net. So, back to the tent. And ayan ang view. Hapon na. Paggabi na guys. Dito kami mag-overnight sa tent. Malamig yung klima dito guys. Parang nasa Baguio. Char. Hindi siguro. Baka sa Tagaytay. Ganun. Pero gabi na. And ito yung view sa gabi. Walang view. Ang lamig dyan guys. Sour. Yan lang yung ilaw ng mga tent. And then lugar. Tahimik. Diba? May bahay naman. Bakit nag-tent pa kayo para lang matulog, diba? Para ma-try. And for the experience, diba? So, good night guys. See you tomorrow. Bye. Good morning guys. Yan na yung view sa morning. Yan yun naman. Ang ganda. Bababa muna kami saglit. Kakapi kami bago kami umuwi. Kasi mag-check out na kami later. Bye! And, uwi na kami guys. Ano pa yung out namin? 2 p.m. Pero umalis na kami ng 11 para hindi ma-traffic sa pag-uwi. Para maaga rin kami makapahinga. So, yung aming expenses doon and 24 hours stay nasa 1,050 kasama na yung tent sa pinang tent tsaka unan and entrance. So sulit na for us. Ang masasabi ko ay masaya and happy sa aming camping. First time namin mag-camping na dalawa. Thank you so much. A treat ng Valentine's camping. And yun, nakaka-relax naman siya. And mababait naman yung peoples and neighbors. So yan lang guys. Kung gusto nyo try, punta nyo na. Thank you for watching. Bye!